Ilang gabi kaming nagtiis dito sa lamig at lamok. I-try nating padidiin kung makakadili pa. Nadaganan ata yan ng inakagabi. Sayang. Hi mga kasina, good morning. Isang maulang umaga po sa ating lahat. Maulan ngayon dito sa amin mga kasinag. Ayan, medyo baha na. May tubig na ang aming bakuran. Kasi may bagyo po dito sa amin ngayon. Almusal tayo mga kasinag. Nagluto ako ng hotcake. Naisipan ko magluto ng hotcake mga kasinag kasi nakakasawa na ang tinapay. Ayan, almusal po tayo. Grabing ulan. Magpapakain pa ako ng baboy. Ayan, kain tayo. May kape. Pinimpla ni Bunso. Masarap talagang magtimpla si Bibi ng kape. Ayan, maulan. Baha na. Dahan-dahan lang tayo at baka tayo ay maligo ng maaga. Ay, nakasilip mga kasinag. Hello, Kambi. Good morning. Hi, si Baby Kambi. Ay, nakashoot mo si Saro. May nakashoot. Tapos may isang patay, ayun nadaganan ata yan ng inakagabi. Sayang. Nakakalungkot mga kasinag. Yung ilang gabi kong pinagpuyatan. Pag brown out ata ito kagabi mga kasinag kasi sobrang lakas ng ulan. Hindi naman ako makapunta dito. Tapos ang mga solar namin ano na rin, lobat na. Kaya siguro pag higa, hindi niya nakita na may anak siya. Parang bali yung isang paa niya sa unahan. Sayang, nakakalungkot. Pagkahapon po, may namatay din na isang biik. Hindi ko lang na-videohan kasi nga low-bat yung cellphone natin dahil panay nga ang brownout dito sa amin. Tapos ngayon may isa na naman ulit.
Yan na. Bali siyam na lang. Kasi yung isa parang kulang isa. Dapat 10 pa yan. Ay, ayun. Nandun na naman kay Upay. Yung pinakamaliit pa. 10. May nabawas na isa. Siyam na lang. Tapos delikado pa itong isa na ito. Ito na lang yung sigurado dyan mga kasinag, kasi ang isa medyo delikado pa yan kasi sobrang payat niya. Kasi ito yung isa, itry nating padidiin kung makakadili pa. Try nating padidiin mga kasinag. Ayaw nang dumidi mga kasinag. Nalulungkot talaga ako mga kasinag. Diba yung ilang gabi kong pinagpuyatan. Ilang gabi kaming nagtiis dito sa lamig at lamok. Tapos ang bilis lang mabawasan. Kahapon isa. Ngayon isa na naman. Ayan oh, ang laki pa naman. Sayang, ilang araw na yan ngayon. 9 days na sila. Kung kailan malalakas na, saka naman naiipit. Pero siguro kung hindi naman nag-brown out mga kasinag, siguro hindi naman maiipit kasi makikita nung nanay na may anak. So, siguro pag higa, hindi niya namalaya na may anak pa siya dyan. Ay, yung balon natin. Puno na naman. Ang ganda na sana ng tubig niyan kahapon. Sobrang linaw na. Maglilinis ulit tayo niyan pag mainit na. Buti na lang po mga kasinag kahapon. Pagkatapos kong magpakain, pinuno ko na yung drum namin. Kung hindi, mag-iigib ako ng tubig kasi wala akong gagamitin pang painom sa kanila. Buti na nga lang at pinuno ko na. Hindi muna ako mag-iigib. Kaso mamayang hapon, mag-iigib na tayo ng tubig kasi madumi yung balon natin, malabo. Wala na mga kasinag, nangingisay na. Nakakalungkot mga kasinag, ngayong araw dalawa yung nawala sa atin. Pero okay lang yan. Kung ano yung pagkaloob sa atin, yun na yun. Magpasalamat lang tayo na meron pang mga natitirang mga malulusog. Yan mga kasinag, yung naglalakad na yan. Paglabas niyan, yan yung pinakamaliit. Ang tawag ko nga dito nung paglabas niyan ay malnourished. Pero tingnan nyo naman ngayon oh. Uwi na tayo mga kasinag, maglaban na lang tayo. Gambi, nag-ano ka dyan? Ha? Hoy, ano yan? Ano, mapayong ka? Gambi!
Bako yan dahon kambi. Payong yan. Baha yung pala yan mga kasinag oh. Sayang, bagong talok pa naman yan. Kahapon lang yata tinamnan yan. Tapos binaha. Sigurado kakainin ng puhol yan. Nakakapanghinayang. Grabing pagod ng mga magsasaka tapos biglang ganyan lang. May bagyo kasi dito sa amin mga kasinag. Iwan ko kung anong signal na kami. Kahapon, signal number 1 kami. Pero ngayon hindi pa ako nakakapanood ng balita.